Yan po ang taro leaves. Laing kung tawagin sa atin. Kailangan nyo po yan pakuluan muna. Yan po ang export na laing. Kailangan nyo po muna siyang pakuluan, guys. Yan. Para hanggang sa lumambot siya. Yan po ang proseso ng pagluto ng laing, taro leaves, export. Yan. Pakuluan nyo po siya ng 30 to 35 minutes hanggang sa lumambot siya. Yan. Dahil pag hindi nyo yung pinakuluan, niluto nyo agad sa gata, tulpo ang aabutin ninyo. Dahil yan ay hilaw at lalamunin lang ng buong buo ang gata ninyo. Yan. Kaya kailangan nyo po siyang pakuluin muna bago lutuin. Yan, guys. Kailangan kasing maluto muna siya dahil export siya. Dry. Dry na laing po siya. Yan ang proseso niya. Ito po yung kasangkapan sa ating lulutuing gabi. Laing. Kumbaga, laing dried leaves. Ito po yung ginger, luya, at ito naman yung bawang, garlic. Ito yung lemongrass, tanglad kung tawagin yan sa amin sa Bicol. At syempre ito yung sibuyas. At syempre may sili pang pahiyang. At syempre hindi mawawala yung pangsahog natin. Ito. Yan. Baboy. Yan. Depende sa dami ng ilalagay nyo depende sa dami ng ilalagay nyo pangsahog. Pwede sakto lang ang dami nyo. Ito naman yung isa. Yan. Alamang na tuyo. Dried grill. Yan. Tuyong alamang. At syempre hindi mawawala yung gata. Yan. Gata. Fresh na gata po yan. Yung fresh na gata yan, kailangan mo siyang pigain sa maligamgam na tubig. Actually hindi na maligamgam yung nailagay ko, mainit na kaya mainit sa kamay para lumabas lahat na gata, lahat na katas niya. Hindi gaya ng nyug sa Pilipinas, talagang makatas yan. Yan, nyug. Depende sa dami po na lulutuin nyo ang ilalagay nyo tubig. Ito pa yung pinagbigaan niya. Yan. Yan. Yan guys ang kasangkapan natin sa pagluto ng laing. Yan. Yan guys. Yan ang kasangkapan sa pagluto ng laing. Itong alamang na to, dried alamang na to, export din to. Kung magluluto kayo kung sa atin, sa Pilipinas, yung basang alamang, okay na. Dito, puro dried. Yan. Okay. Lutoan na. Alright. Yan guys. Unahin niyo yung baboy. Antayin niyo hanggang sa lumambot siya. Hanggang sa mamula-mula. Yan, pakuluin ng mabuti. At konting tubig lang.
Yan guys, malapit na ang New Year. Haluin. Lagay ang ginger. Yan. Laro na ang luya. Sunod na rin ang bawang. Sibuyas. Siyempre guys, baboy yan, kailangan din niya ng paminta, durog. Yan. Ilagay na yung lemongrass. Prito siya. Siyempre, yung alamang dry. Sunod na natin guys yung gata. Fresh na nyog. Haluin guys ng mabuti hanggang sa maluto yung gata. Yan. Dapat hindi siya mabuo.
Lagay natin yung sili. 1, 2, 3, 4. Takpan natin, guys. Okay. Tingnan natin yung lutong laing ni Barberong Vlogger. Ayun. Tikman.